Vital, family. Thank you so much. Kaya ko ng puso. Karang Castro family, karang pamilya ng mga piyasco. Karina, Aribok. Ha? Ate, Lasatay. Saka salamat kaya ko ng sir. Lalong-lalo na. Pwede kaya kami dalasdan na kaya kami nating hermana kaya gusto na pamilya na Meriton Bandari yan ang po isabay